So yun guys, kamusta kayo? Tagal ko hindi nakapag-vlog. So ito na naman tayo ulit para sa isang unboxing. Kakabili lang nito ng aking girlfriend kanina at dumating din siya agad, napakabilis. Ito yung aking gaming chair na Likeregal. Ito siya, nakabox pa guys. Ito siya. So samahan nyo ako mag-unbox tsaka mag-assemble. So sana hindi tayo mahirapan kasi bumili din yung kuya ni ng aking girlfriend. Tinunong ko siya mag-build. Ang hirap buuin. Medyo mahirap siya pero at least may idea na tayo. So yun, sana hindi ako mahirapan kasi ako lang mag-isa bubuo nito. So yun, samahan nyo ako. Pero bago natin simulan to, syempre pahit na rin muna ako ng notification bell tsaka subscribe button sa ating YouTube channel para lagi ko updated sa mga video natin. So itong content ko usually unboxing pero naglalabas din ako minsan kahit anong content. Syempre para may ma-upload tayo sa YouTube channel natin. Medyo matagal ako mag-upload guys kasi ako nag-edit lahat. Syempre hindi rin ako nakakabili lagi ng mga gamit kasi hindi naman tayo ganun kayaman para mag-unbox. Tsaka hindi naman siya sponsor. So sarili ko lang tong perang nilalabas ko. Minsan regalo, ito tulad na tong gaming chair, regalo siya ng aking girlfriend. Advance birthday gift. April pa yung birthday ko. Namadali ko siya. So yun, binigyan niya na ako agad. Kahit nagagalit siya, ang advance ko daw. So yun, simulan na natin to. Intro, pasok! Yeah. So guys, ito yung pinakalaman niya sa loob. Tinanggal ko na yung tape niya. So ito siya, pag open mo. So yan siya. Kulay blue yung pinili ko nga pala guys. Black blue. Yan siya. So ito, mukhang okay naman, kompleto. So guys, balikan ko kayo. Itatry natin siya i-assemble kung kaya natin mag-isa. So dyan lang kayo. Assemble ko lang to. Shoo! So yun guys, nabuo ko na siya. Medyo natagalan ako doon. Ako lang kasi mag-isa. Pero ayun, nabuo natin siya. Papakita ko na siya. Ito na siya. Bishoo! Yun, so yun siya guys. So napakamura ko lang binili. So dati kasi nasa around 5k siya mahigit. Nylon base to guys. So maganda siya, hindi siya yung steel base. Tapos may massager na rin siya guys. Sa sobrang mura ko lang siya nakuha. Nakuha ko lang siya ng 2,999 plus shipping fee. Syempre mabigat yun, 18 kilos yun guys. Dalawa in order ko actually nila. Isa sa kuya ni Kim, isa sa akin. Regalo sa akin ni Kim yun. So yun nga, 2,999 plus 400, yun yung total niya. Times 2 na 299. So ilalagay ko na lang din dito, ito yung Facebook nila. So ilalagay ko na lang din sa description yung link sa baba. So yun, sana makabili din kayo, mura lang siya guys. Medyo mahirapan lang kayo mag-assemble pero worth it naman kasi makapaglaro nga kayo na maayos. So yun, natapos na naman po ang isa nating vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Peace out! Woo! Yeah, let's go.